Hi guys, it's Shane and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I'll be doing a makeup tutorial. Yes, beauty vlogger kami. Char. Actually, hindi ko pa alam kung anong ita-title ko dito, kung everyday makeup look ba or kung fresh makeup look, ganun. Basta hindi ko pa alam. Basta yung mga makeup na hindi masyadong ganon. Ano ba tawag doon? Basta yung mga makeup look na hindi masyadong pakak, yung parang ganon-ganon lang. Mga pang fresh-freshan lang, ganon. Hindi ako nakakapag-upload lately. Siguro mga ilang ba? Weeks ba akong hindi nakapag-upload. Basta yun, hindi ako nakapag-upload lately because I've been busy and I have no time to film. Kasi, naging busy ako for 4 days. 4 days yun na nag-dry run kami for online class. So yun, naging busy ako. And then, pagkatapos nung dry run, may ginawa pa kami and everything, ganun. Bukod din sa wala akong time, hindi ko alam kung anong i-vlog ko, kung anong content ba susunod ko na gagawin. Diyos ko. Buti na lang, may nag-request sa akin na mag-makeup tutorial daw ako, keme, ganun. Kasi daw, nagandahan daw siya dun sa ABG Transformation ko. Nag-makeup kasi ako dun. Kung hindi nyo pa napapanood, bakit di nyo pinanood? O, dapat pinanood nyo. Char. Kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko na lang yung link sa description box. Panoorin nyo na. Please lang. Char. So, yun na. Mag-start na tayo kasi ang dami ko ng daldal. So, yon, let's start! Charot lang, hindi pa pala. May sasabihin pa pala ako. So, ayun, yung mga gagamitin ko dito, lahat siya affordable. Lahat siya nabibili lang sa Watsons, ganun, sa department store, mga ganun. Basta affordable siyang mga products. Lahat siya local products. Yun. Yun na. Totoo na talaga to. Let's start! So, first, magmo-moisturizer muna ako and ang gagamitin kong moisturizer is this 98% Tomato Glass Skin Soothing Gel Lotion from Fresh Skin Lab. Well, actually, kahit ano namang product, basta moisturizer, kahit ano namang moisturizer, pwede nyong gamitin. Pero akin ito. Yan, and then, isi-spread ko lang siya sa buong mukha ko. O, diba? So refreshing! So refreshing! Char! And then next is primer. Ang gagamitin kong primer is this BYS Face Primer with Hydrating Pearls. May mga ibang primer din naman na mas mura dito, yung mas affordable, yung mga nabibili sa Watsons, ganun. Pero kasi ito yung available ngayon sa akin. Ito yung ginagamit ko ngayon na primer. So yun na lang yung gagamitin kong primer. Then ilalagay ko. Unti lang. And then, papatuyuin na natin siya. Kailangan mag-absorb muna siya bago tayo mag-foundation. And then, I'll use this Caroline Berry Stick for blush. Kailangan kapag nagme-makeup ka, i-blend mo dapat ng maayos. Kasi ang pangit naman, di ba, pag nagme-makeup ka, tapos hindi pa pala nabablend ng maayos. So, kailangan mablend ng maayos para maging even, hindi odd. Char. Ang corny. Yan. Then, foundation. Fit Me Foundation ng Maybelline in the shade 128. Yung iba hindi na nagpa-foundation. Actually, hindi naman talaga ako nagpa-foundation lagi. Pero kasi, ewan ko ba, ngayong quarantine, nagkaano ko, hindi ko din alam eh. Kasi diba nga, quarantine, hindi ako makapagpa-derma. Hindi ko alam kung tigyawat ba to, pimple ba to, or allergy. Kasi diba may skin asthma ako. Hindi ko talaga alam kung ano to. Pero marks na lang siya, nawawala na siya. Kaya, yehey. Dati kasi hindi naman talaga ako masyadong nagme-makeup. Pero ngayon, nahihiya na talaga ako. Kasi clear skin ako dati. Tapos ngayon, Diyos ko. Pero at least, diba, umaayos na siya. And then, beauty blender. Or, ano ba tawag dito? Beauty blender pala is a brand. So, sponge pala to. Sponge pala tawag dito. Hindi pala beauty blender. Pero kasi nakasanayan na ng lahat na beauty blender yung tawag dito.
Next is concealer. Maybelline New York din. Fit Me Concealer ng Maybelline. In the shade 20 Sand. So, itong concealer, onti lang. Ilalagay lang sa eye bags at saka kung may mga tinatakpan ka din, katulad ng akin, ganun. Okay. And then, gamitin mo na din ito mamaya para sa highlight. And ang ginagawa ko kasi pag nagko-concealer ako, tapos may gusto akong itakpan or i-spot, ganun. Biniblend ko muna siya ng finger ko bago ko i-blend using sponge. Para mas kumapit yung product. And i-blend na natin siya. And then, next is magbe-bake ako using this Johnson's Baby Powder. Katulad nung kasi nga, 'di ba? Johnson's Baby Powder yung ginagamit kong pang-bake. 'Yun. Pero kung may pang-bake kayo na powder, wag yung baking powder. Kung may pang-bake kayo na powder, edi yun yung gamitin nyo. Pero para kasi sa akin, mas comfortable akong gamitin yung Johnson's Baby Powder kasi para hindi siya masyadong mabigat sa pakiramdam. So, ayun, nag-forward ako sa camera. Diba, ang laki ng mukha ko. Taba. So, ayun, mag-eyebrows na ako. And ang gagamitin kong eyebrows ay Careline Wow Brow Liner in the shade Cocoa. Karamihan po ng products na gagamitin ko dito is Careline, pero hindi siya sponsored. Pero Careline, baka naman po. Baka naman po. Char, but not char. There. And then, this. Fill in na natin yung brows ko na kalbo. And then, ibabrush natin siya para ma-blend using my spoolie. Ginawa ko na din yung kabila. And then, kung gusto niyo yung parang maging bushy yung eyebrows niyo, pwede kayong gumamit ng brow soap or kahit ano, basta ganun, eyebrow mascara. Pero, pwede din kayong gumamit ng mascara lang talaga, tapos ilagay niyo sa kilay niyo. Ganon din ginagawa ko minsan. Minsan nga hindi na ako nagkikilay eh. Mascara na lang ginagamit ko para tumayo siya. Para mas makita yung strands, para natural tingnan. And then, lilinisin ko lang yung paligid ng eyebrows ko using this concealer, yung ginamit ko kanina. There. And then, angle brush para makontrol. Ayan. Tapos na. So, actually, sa mga gantong makeup, usually, hindi naman talaga nag-eyeshadow. Pero pwede naman kayong mag-eyeshadow, pero yung puti lang, ganun. Para mas magmukhang gising. Pero ako ngayon, hindi ako mag-eyeshadow, kaya magmamaskara na ako agad. Magka-curl muna ako ng lashes. Diba? And for the mascara, I'll be using this Careline mascara. And also sa lower lashes. And then next, ang ginagawa ko para mas magmukhang natural siya tingnan, kumukuha ako ng spoolie tapos binabrush ko siya para maghiwa-hiwalay siya, hindi siya dikit-dikit, para mas magmukhang natural. And now, ibabrush off na natin yung mga powder na pinang-bake natin. And gagamitin ko tong compact powder ng Everbilena. And now, magko-contour na ako and ang gagamitin ko is this Careline Full Face Palette, Play to Slay. And then, ito yung gagamitin. Oh, sorry. Ito yung gagamitin ko. Onti lang dapat para hindi masyadong dark. Ewan ko, ako lang ba? Yung may mga gantong, palette. Ang bango, na-addict mo ko sa na to, sa palette na to. Ba naman sobrang bango. Char. Sige.
back to the video. Baka amoy-amoyin ko na lang ito, di na ako mag-video. There. And then, here din. And then sa jaw line. O, diba? Hindi na masyadong mataba yung mukha ko. And now, mag-nose line naman ako. And then, magbablush naman ako. Ito din ang gagamitin ko. From Careline din. Ayan. Tada. Dito ko lang ilalagay. Para hindi maputla yung ano. And then, next is highlight. Ito din. Kamay ko lang yung gagamitin ko. I mean, daliri. Kamay. Daliri ko lang yung gagamitin ko. Lalagay ko dito sa tip, tapos sa bridge. Kasi, hindi ako katulad ng iba na yung dinidiretso. Ayun. Yung dinidiretso kapag nag-highlight. And then, dito. Tapos dito. And then, next naman ay sa lips. And ang gagamitin ko is magli-lip tint ako using this Careline Lip and Cheek Tint. Tapos, pwedeng ganito na lang din yung ano. Kunwari, pwedeng hindi na kayo maglagay ng lipstick. Pero ako, papatungan ko nitong soft suede lipstick ng Careline in the shade Mood. Dito lang. Guys, sobrang ganda nitong lipstick na ginagamit ko, itong soft suede. Actually, 3 shades lang yung meron ako. Kasi 6 tong shades. Ang meron ako is Vibe, Spice, and Mood. Well, actually, itong Vibe, mas lighter siya sa Mood. Kasi itong Vibe parang medyo light siya sa akin. Kasi morena ako, ganun. Pinaka-favorite ko is itong Mood. Kasi para siyang color lang ng lips. Hindi siya dry pag in-apply mo. So, yun. I'll be back and ayusin ko lang yung look ko. And I'll be back. Ipapakita ko na yung final look. Final look, and before I end this video, magsha-shoutout muna tayo. So, shoutout kay Kuya Tristan Alfaro and kay Natalie Genesis. Ayun, thank you po and God bless you. So, ayun, please subscribe to my channel and click the notification bell for more updates. And please like and share this video, and for more suggestions or kung may gusto kayong ipagawa sa akin or kung may gusto kayong makeup tutorial, ganun. Beauty vlogger. Yun, kung may gusto kayong ipagawa sa akin, please comment down below. Bye-bye!